Orange Luzon, anyong makikilala ang aming TikTok guys, si Salbakuto. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mabagal na pagresponde ng BFP Baguio sa sunog inirereklamo. BFP nagpaliwanag. Bilang ng mga minor de edad na may HIV tumataas. Pagtulong sa edukasyon at kultura sa Cordillera pangunahing layunin ng isang golf tournament. Kauna-unahang Pinay mula Thai World Champion Tubong, Baguio City. Pinakamalaking art camp sa bansa bumisita sa probinsya ng Benguet. At dating bulakbol top-notcher sa May 2023 Dentistry Licensure Examination. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inirereklamo ng ilang nasunugan sa Barangay Cabinet Hill, Baguio City ang mabagal na response time ng BFP Baguio sa sunog noong linggo. Sinagot naman ito ng BFP. Ang kanilang paliwanag eksklusibong tinutukan ni Charles Limon. Yung lisensya sa ng boarding house nandito po. Yung sa naman, DIR nandito. Yung mga... Isang bag na naglalaman ng mga papeles. Ito na lamang ang naisalba ni Adorasyon nang matupok ng apoy ang kanyang bahay noong linggo sa Barangay Cabinet Hill, Baguio City. Anya, takot at trauma ang dulot ng sunog sa kanya. Hindi mo alam kung saan ka titira, wala kang bahay na pupuntahan. Hindi mo alam kung kailan ka
pabalik. Wala akong shelter na yung shelter ang kailangan ko, anak. Kasi nakakaya na dito sa barangay na magtatagal ka. Kaya kung pwede po, matulungan ninyo ako. Kasama ni Adorasyon sa evacuation center ang iba pang pamilyang nasunugan gaya ni Leonita. Tumaas yung BP ko sa kaiiyak ko naman, sir. Tapos yung apo ko kasi, mahirapan makahinga at that time. Kasi umiiyak din siya. Siyempre nagulat kami. Buti na lang, sir, naligtas kami. Maya't maya naman ang pagdating ng mga tulong para sa mga nasunugan. Yung schools po na maganda pa. Nagbigay po tayo ng munting tulong po, tubig, gatas, mga noodles, and used clothes po na pinagtulong-tulungan ng grupo. Kung hanggat kailan gusto nilang mag-stay dito, pwede naman po. As long as ma-sustain namin yung needs nila, pero not for a lifetime na dito naman sila. Nasa kalagitnaan na ng clearing operation ang mga nasunugan. Pagkatapos ng sunog, bumuhos ang mga tulong dito sa nagsisilbing evacuation center ngayon dito sa barangay Cabinet Hill, Baguio City. Ayon sa mga nasunugan, wala raw silang nailigtas na mga kagamitan. Ito'y dahil na rin umano sa mabagal na pagresponde ng mga bumbero. Nagtawag na kami. Pero 20 to 30 minutes bago sila dumating. May dumating man na bumbero, kalahati lang ang laman. Kaya hindi na agad. At yung yung bumbero, ang binubuga ng apoy ay ng tubig, yung nasusunog. Ang gusto ko namin sana, hindi kami makapagsalita kasi marami na pong tao. Yung bahay namin sana binubumbahan para hindi na masisira. Pero hindi po Paliwanag naman ng Bureau of Fire Protection, 11:35 po na-receive ng mga kasamahan natin, then immediately upon verification naman, sir, nag-respond naman tayo kaagad dito sa Camp Allen, Baguio City Fire Station natin. sa ngayon kasi nakabase ang main fire station ng lungsod sa Barangay Irisan, Baguio City. Malayo daw ito mula sa Central Business District. Tiniyak pero ng BFP ang kanilang 5 hanggang 7 minutong response time sa mga sunog. So bale kon naman na hati-hati naman yung area of responsibility ng bawat fire stations natin dito sa Baguio City. Parang dito sa Camp Allen, Quick Response Team dito sa Baguio City Fire Station. Pag sa malapit na po dito sa CBD, kami po ang nagre-responde dito sa Camp Allen. Mayroong 4 na fire substation ang BFP sa lungsod. Ang dating fire station kasi sa Barangay Camp Allen, Baguio City ay nakatakdang patayuan ng parking building ng pamahalang lungsod. Kaya hiling ng publiko ay ibalik muna ang BFP sa kanilang orihinal na fire station habang hindi pa nasisimulan ang nasabing proyekto. Mahirap naman kasi, mahirap na nandoon sila tapos bigla sila nung dadali sa ibang lugar. At least accustomed na sila doon sa area na yun. Pero nag-iwan tayo at EMS, iniwan natin dyan for ang habang-habang ngayon, doon ang first response nila. Tsaka pag ginawa din natin yung parking building, meron pa rin may mga fire trucks pa rin na iwan doon. Nakatakda namang lumipat ang BFP sa kanilang lote sa Burnham Park pagkatapos maitayo ang kanilang bagong fire station. Tanging pondo na lang ang inaantay para maitayo ito. Samantala, iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng sunog. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ng mga caretaker ng abandonadong bahay na itinuturong pinagmulan ng sunog pero walang humarap sa amin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang golf tournament naman ang idinaos para sa mga mag-aaral sa Cordillera. Target din sa palaro, maibida ang sining at kultura ng rehiyon. Narito ang report. Kanina, tinanong ko kung anong instrument ang meron kayo. Bayanihan para sa mga kabataan ng Cordillera. Ito ang hangarin ng kauna-unahang golf tournament na inorganisa ng Cordillera Golfers Foundation Incorporated. Last week actually, the 8 division superintendents had come here in Camp Jonte, the clubhouse, to have a meeting with us to get their suggestions on how can we be of help. Because
we think they are the division superintendents know more kung sino yung mas nangangailangan sa mga division nila na maeskwelahan, comfort rooms or CR, and maybe the needs of the children like books or bags, sleepers, or whatever that we can help. Ngayong araw, nag-umpisa ang 3 araw na kompetisyon. Sinalihan nito nang aabot sa 280 golfers, negosyante, mga pinuno ng mga probinsya sa Cordillera at ilang pang kilalang personalidad. Actually, it's a little bit hard, but with the support of a lot of yung mga members, it was made easy. Initiative of this Cordillera Golf Foundation is to help people at Cordillera. Ibinida sa palaro ang kultura ng rehiyon. Ang mga tokens kasi para sa mga manlalaro, mga produkto ng Cordillera. The second purpose is to promote our products, our handicrafts. Kaya ang kinuha natin mga giveaways mostly is Cordilleran products. Kaya pinagawa namin yan doon sa Mountain Province, sa Kalinga. It came from different, kasi simultaneous yan. Kaya kung yung mga locals na nakapag-provide within a very short span of time, yun muna ang binigay naming mga mga giveaways. This at the 20th in the evening during the awarding, I think there are 50 dancers, cultural dancers coming from Kabayan. Ang naturang palaro ay planong gawin kada taon. Bukod sa edukasyon, ang malilikom na mga pondo ay ilalaan din nila sa pagtulong para sa mga medikal na pangangailangan ng mga Cordilleran. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Napuno naman ng kulay at sayang pagbubukas ng pagdiriwang ng ika-433 Aldoning Balen ng Guagua, Pampanga. Makisaya sa kwento ni Gracie Rutao. Formal nang binuksan ang selebrasyon ng 433rd Aldoning Balen ng Guagua kahapon. Sinimulan sa masaya at masiglang street dance performance ng mga kabataan na sinundan ng blessing and awarding of garbage trucks sa 14 na barangay ng bayan. Dagsa rin ng mga aplikante sa job fair sa Manuel P. Santiago Park, Plaza Burgos, kasama ang 20 kumpanya na naghahanap ng mga empleyado. Ibinida rin ang ilang farm produce, hindi lang ng mga local farmers, kundi maging ng mga katutubong aita sa kabundukan sa naganap na agro-trade fair. Kapagtinda po kami sa dito sa Guagua. Para po pandagdag ng yung may nag-aaral po kasi kami ng college. Wala po kaming pandagdag. Kaya ganyan po yung ginagawa namin. Mabenta ang mga saging, papaya at ube sa mas murang halaga. Gusto po natin alalahanin yung mga ginawa po ng ating mga forefathers dito sa ating bayan at i-relieve sa buhay ulit ay yung mga sa kanilang mga kapaguran, yung mga kanilang pinaglaban at na maging isang developed na bayan po ang aming bayang Guagua. Ngayong Martes, nagkaroon ng Libad Rio Grande sa Community Fish Landing Center. Nagpakawala rin ng mga fingerlings sa Guagua Pasac River at blessing ng bagong Guagua Fish Market Center Point sa Guagua Public Market. Mamayang gabi ang recognition night para sa mga top businesses in Guagua at panghuli ang parada ng kagandahan sa Grand Flores de Mayo de Guagua. Magtatapos din bukas ang 6-day Obrang Guagua Trade Fair sa SM City, Pampanga Event Center. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Para naman sa international news, pinag-uusapan ngayon ng mga mambabatas at mga gabinete ni US President Joe Biden kung dadagdagan pa nila ang budget ng bansa para matapatan ang lumalakas na puwersa ng China. Ang balita ihatid ng Voice of America. We find ourselves today at a real turning point. Lawmakers and top cabinet officials
discussed whether the Biden administration's latest budget will allow the U.S. to compete with China or fall behind. Today, China has the world's largest navy, the world's largest army, and the world's largest economy by purchasing power parity. Beijing has said it wants to use this growing power to control the island of Taiwan by force if necessary. 50% of world trade travels through the Taiwan Strait, and Taiwan manufactures more than 70% of the world's semiconductors, the foundation for computers. If there were to be a crisis as a result of unilateral action taken by China with regard to Taiwan, we would have a global economic crisis on our hands that country after country would be affected by. Officials say the U.S. remains committed to Taiwan, with a massive military aid package for the democratic island expected soon. And Defense Secretary Lloyd Austin warned that if Congress fails to pass a U.S. budget on time, U.S. interest would suffer. It will delay our ability to get the critical munitions that we need for ourselves and also to support our allies and partners as well. But Republican Senator Lindsey Graham criticized the administration for trying to pin U.S. shortcomings vis-a-vis China on Congress. This idea that we have a strong China policy is a bunch of crap. It's not the budget will deter China, it's our will to take on people like China. Republicans argue that Biden's budget fails to fund new ships the U.S. Navy says it needs to deter China. And they criticize the president's refusal to declare Russia a state sponsor of terrorism over its war in Ukraine, which senators on both sides of the aisle say would send a strong message, while Beijing reportedly weighs sending military aid to Moscow. Carla Babb, VOA News, Washington. Sa iba pang mga balita, dinagsa ng daan-daang artist mula sa iba't ibang panig ng bansa ang probinsya ng Benguet. Ito'y sa pagbisita ng pinakamalaking art camp ng bansa. Magbabalita Lynette Iris Pat. Mapuno ng kulay at musika ang pagbubukas ng Pilipinas Art Camp sa La Trinidad, Benguet. Ito'y matapos maging host sa probinsya para sa ikalawang leg ng aktibidad. Kung wala sa atin ang mga magagandang asal o values at tradisyong ating minana mula sa ating mga ninuno, inayan, binadang, sintel at iba pang mga kaugalian meron tayo, ay mga tunay na kayamanan na nais nating ituro sa mga sumusunod na henerasyon. Daan-daang artisans mula sa iba't ibang panig ng bansa ang dumalo. Ito ay isang booth camp para sa mga artists at mahilig sa sining. Layo nitong palakasin ang industriya ng sining at kultura sa iba't ibang mga aktibidad. Kabilang riyan ang visual art exhibition, fashion show at iba pa. Parte rin ito sa pagdiriwang ng National Heritage Month ngayong buwan. If we are going to push for sustainability, then we should also include inclusivity, and in which these things are so important to us because this holds the soul of the Filipino. In culture and in arts, that in which we could show the real identity and soul of us being Filipinos. Unang idinaos ang first leg sa Amadeo, Cavite noong Pebrero. Magtatagal ito hanggang sa ika-21 ng Mayo. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, mga kabataang may sakit na HIV dumarami. Kung bakit, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pinababahala ngayon ng Department of Health ang lalo pang pagdami ng mga minor de edad na may sakit na HIV sa Cordillera. Sapat na kaalaman at mga pasilidad hinihiling. Magbabalita Lynette Iris Pae. Nobyembre noong nakarang taon nang huling nagpa-HIV test ang 24 na taong gulang na itinago namin sa pangalang Ariel. Aminado siyang sexually active. Sa takot din po siguro na lalo na ang dami din po nagsasabi sa amin na magpa-test. Lalo na ang mga kabataan ngayon ay very active po sa sex. Buti na lang daw at negatibo ang kanyang resulta. Ang mga kabataan gaya ni Ariel ang tinututukan ngayon ng Department of Health dahil sa tumataas na kaso ng HIV sa Cordillera. In the national cascade of the HIV and AIDS and the regional cascade, pumapangalawa sila sa mataas ng kaso sa HIV. So usually natatamaan yung mga young ones natin, mga young professional, 25 to 34, pumapangalawa dito yung 15 to 24. Dati raw ay 18 taong gulang pataas lamang ang mga maaaring makinabang sa HIV or AIDS testing. Ang mga minor de edad kasi na 17 taong gulang pababa ay nangangailangan pa ng parents' consent. Pero sa Republic Act 11166 o ang Philippine HIV and AIDS Policy Act, nakasaad sa Article 4, Screening, Testing and Counseling Section 29 na maaari na magpa-test ang mga kabataan na hindi na nangangailangan ng anumang parents' consent. Panahon kasi ng 2008 or 2012 is 18 and up ang na pwedeng maka-access ng testing. Pero for now, pinabata because of the needs of the young ones. That's why tumataas din yung kaso ng HIV. Sa datos ng Department of Health Cordillera, mula 1984 hanggang Marso nitong taon ay nasa 778 na ang naitalang bilang ng HIV sa rehiyon. Nangunguna sa may pinakamaraming bilang ay ang Baguio City na 575. Mula Enero hanggang Marso ngayong taon, 25 na ang naidagdag na kaso ng HIV sa lungsod. Karamihan sa mga ito ay sa mga young professionals na 25 hanggang 34 na taong gulang. Pinakamarami ang kalalakihang nakikipagtalik sa kapwa lalaki. So that's why tumataas din yung kaso is first, lack of education. Second is lack of access to the contraceptives like condoms and loops to prevent HIV and AIDS and other STI. And the third one is lack of services. So, hindi lahat ng mga cities natin or mga provinces or municipalities is makakakuha sila ng libreng services patungkol sa kanilang mga sexual health. Sagot raw dito ang pagkakaroon ng sexual health services para sa mga kabataan sa bawat health center at hospitals. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Mas pinalalakas ngayon ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang kampanya para mapangalagaan ang mga natitirang watersheds ng lungsod. Isa sa kanilang paraan ang mural. Narito ang balita. When will you ever stop? Ito ang katanungan ng pangalawang mural sa Climate Action Wall ng Baguio City sa Legarda Road. Inilalarawan nito ang kasalukuyang lagay ng Buyog Watershed sa Barangay Quirino Hill na tinayuan ng mga bahay ng mga illegal settlers. Kumuha kami ng picture nung Quirino Hill.
kitang-kita mo na lang na napaka-nipis na lang nung natitirang watershed sa Quirinoel. Yun yung Buyog watershed. From 19 hectares, naging 7 hectares na lang. Isipin mo naman na ako pa, binash pa nila ako. Parang wala silang pakialam sa environment. Panahon na raw para mas palakasin ang pagsulong sa pangangalaga sa mga watersheds na pinanggagalingan ng tubig sa Baguio. Nakakalungkot lang. Sometimes, some of our residents are very selfish. Iniisip lang nila yung sarili nila. Hindi nila iniisip yung buong syudad natin. Yung ano yung epekto ng kanilang ginagawa sa buong syudad, no? From a strategic perspective. To give a strong message to the people of Baguio that we should preserve our remaining watersheds. Kaya nga po nakalagay doon, when will you ever stop? That is a message to everyone. Ang mural ay isa ring paraan para ipakita ang talento ng mga Baguio artists na maaari rin daw gamitin para sa pag-unlad ng buong lungsod para sa kasalukuyan at sa hinaharap. One of the biggest problems of the city of Baguio right now is the lack of water for every household. Kaya tamang-tama po yung katanungan nyo. Ito po ginawa natin para magbigay ng mensahe sa buong Baguio na pangalagaan natin ang ating kapaligiran, pangalagaan natin ang pinanggagalingan ng ating tubig, ang ating mga watershed. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang demolition sa mga iligal na struktura sa 8 watersheds ng Baguio. Kasabay nito ang mahigpit na pagpapatrol sa bawat watersheds. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, hinahangaan ngayon ang Baguio Pride na si Islay Bumogaw matapos maging kauna-unahang Pilipinang World Champion sa larangan ng Muay Thai. Ang kanyang kwento ng pagpupursigi sa report na ito. Hindi madalas makapiling ni Islay ang kanyang pamilya. Buong araw kasi siya kung mag-ensayo para sa paghahanda nito sa isang international contact sports competition. Lagi po akong nalalayo sa pamilya ko. Kahit po na dito lang po ko sa La Trinidad, tapos yung training camp po namin sa Baguio, hindi po ako nakaka-uwi. Weekends lang po, or madalang pa nga po eh. Bagay na naiintindihan naman ng kanyang mga magulang. Hindi kami kung palaging wala siya sa mga occasion kasi natataon naman na seryoso naman sa training kasi. Noong ika-4 ng Mayo, lumaban siya sa 2023 International Federation of Muay Thai Association. Sumali ito sa Senior Elite Female 45 kilograms para sa Senior World Championship. Bitbit niya ang mga aral at suporta mula sa kanyang pamilya. Nakaharap niya dito ang kinatawan ng Sweden na si Camilla Danielsson at 8 iba pa. Lahat ng mga ito, nagawa niyang talunin. Very, very happy po and blessed to win the gold medal. This win was very unexpected po kasi, but I really worked hard for it and so very, very, very thankful po sa win. Ayon sa Muay Thai Association of the Philippines, si Islay ang kauna-unahang Pilipinang naging world champion sa Muay Thai. Siyempre bilang mga magulang tayo ay masayang-masaya sa performance ng ating anak at nakita natin na yung pagsusumikap niya at yung sakripisyo niya ay nagbunga naman. Kaya kahapon, ipinasa ni Senator Robin Padilla ang Senate Resolution No. 612 o ang pagbibigay pagkilala kay Islay at mga kasamahan nito. Sobrang lakas po ng hype ngayon sa SEA Games and na-shock po ako kasi napansin po ako na naglaro sa World Championships despite sa lahat ng mga atletang binibigyang pansin ngayon dahil sa SEA Games. Sa ngayon, naghahanda ng muli si Islay sa pagsabak sa World Combat Games na gaganapin sa Riyadh, Saudi Arabia sa Oktubre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Legal nga bang hiwalayan ni Mr. si Mrs.
Kapag napatunayang impotent ito, ang hatol ihahatid ng ikaw at ang batas. Is the size of the vagina of the wife, if it is small, be a ground for annulment of marriage? So this is a case where ang husband inallege niya na yung genitals or vagina of his wife was too small to allow the penetration of a male organ or the penis for copulation. And because of this, sabi niya, dapat i-annul ng marriage kasi yung aking marriage ay never na ma-consummate because of that problem with the vagina of the wife. And the court agreed with the husband. No? In-enter nila ang isang annulment decree in favor of the husband. And nung inakyat ito sa Supreme Court, ang sabi ng ating Korte Suprema marriage in this country is an institution to which our community is deeply interested. At naglagay ng safeguards ang ating gobyerno para ang marriage ay may purity, continuity, and permanence, no? Security, stability of marriage. Pag ang wife is really impotent, no? And of course, this is medically proven. Merong medical evidence na impotent ang isang babae, even if the wife refuses to be examined or appear in court to show na mali yung findings ng medical doctor on her impotence, then the court will grant the decree of nullity. Diba? Not on the grounds of impotence, but on the ground of failure to comply with her marital obligations. Yung impotency po, it is an abnormal condition. So ang presumption ng law is everyone is potent or there is potency for everybody. Kaya kailangan ng medical specialist who will testify that one is impotent. And because of this, in a case-to-case basis, the Supreme Court allowed the annulment of a marriage based on Article 36 of the Family Code. Susunod, dating bulakbol sa lansangan top-notcher sa katatapos na licensure examination para sa mga dentista. Ang kanyang kwento susunod na. Magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Top-notcher sa katatapos na licensure examination para sa mga dentista,
ang isang dating bulakbol at dati raw siga sa lansangan. Ang kanyang kwento ng pagbabago at tagumpay. Ihatid ni Lynette Iris Pai. Walang direksyon at patutunguhan sa buhay noon si JC, natubong Baguio City. Imbis na mag-aral, nagbubulakbol daw ang kanyang inaatupag. Nung high school po kasi, science high po ko sa UB. And then, naligaw po ng landas, gano'n. Na-kick out po ako nung third year high school. And then, lumipot po kami ng best friend ko. Parehas po kami na-kick out. Pumunta po kami sa prep ng UB din po. Then, after that po, may mga panahon na hindi po kami pumasok. Diretso po sa computeran. Nang magkolehiyo, ilang beses itong nagpalit ng kurso. Ganun po ulit ang nangyari. Parang ang hirap po bumalik kung galing po kayo sa parang habit na ayaw niyong pumasok. Ang hirap pong ituloy-tuloy na pumasok everyday. Kahit na gustuin mo po, pero mas malakas yung parang urge na wag na lang pong pumasok. Dahil dito, pinahinto na lang siya sa pag-aaral ng kanyang mga magulang. Pero muli siyang pinagbigyan ng kanyang tiyahin, kaya kurso sa dentistry ang kanyang napiling kunin. Doon po nag-spark yung parang, interesado po ako. Parang, hindi ko pa rin po alam yung gusto kong gawin, pero interesado na ako sa isang bagay po. Which is yung, paano gumagana yung katawan ko. Parang ganun po. Paano yung gumagana yung katawan ng tao. Tapos doon po nabilib po ko. Bagamat halos 10 taon sa kolehiyo, pumasa at top 4 pa sa May 2023 licensure examination for dentists. Family ko po. Ma, Pa, Manong Jade, Isil, thank you. Kasi kahit na pasaway ako at sabihin na natin walang ambag, naniniwala pa rin po kayo sa akin at hindi nyo po ako pinabayaan. Auntie Jackie, thank you sa second chance na binigay nyo sa akin. Hindi ko po ma-achieve ang aking na-achieve ngayon kung wala po kayo. Si JC ang unang dentista sa kanilang pamilya at nais niyang maging halimbawa sa iba pang kabataan na gustong magpursige sa buhay. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.